Hi guys! Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano i-change yung text position o kung anumang elements position na gusto mong i-arrange. So, for example, sa image na ito, mas nauna tong shades kumpara dito sa kanyang label or mga text. So, ang gawin lang natin is ilipat. So, dapat mas nauna yung text, tapos ito yung shades sa likod. So, click natin yung shades, click mo itong position, tsaka click mo itong backward. Ganyan. So, pwede rin na ang natin is kailangan to back. Ito yung i-click natin. So, tingnan natin yung nangyari. Ayan na. So, hindi kasi ito naka-group kaya, ayan, kailangan mo i-manual pag-drag isa-isa. So, next naman is, natabunan siya ng design na to. So, click natin itong sunglasses, tapos forward. Ayan. So, naka-forward na ulit siya. Pwede na natin siya i-arrange na ganyan. So, yan na yung pag-forward at saka backward ng elements. So, that's it. Thank you so much for watching and please like and subscribe. And pwede mo rin i-avail yung Canva Pro. May nilagay ako na link sa baba. Salamat!